Hi guys, this is Rochelle and welcome to my YouTube channel. Hello, hello. Kumusta po kayo? Hi guys, good morning. So nagkakape pala ako. Anyways, kanina pa. So, ayun. And then meron ako ditong kinakain-kain na na parang sa atin, lubid-lubid, pilipit, something like that. So, tapos ito siya. Ano-ano ko na. Ang problema, matigas siya. Matigas siya na parang sa atin kasi 'di ba matamis, ito parang may halong asin, medyo may pagka-salty. Agad. Parang nagbagking ang tenga, ang ano parang sisirain niya yung ngipin ko. So, papunta na sa kape. Kasi yung sa atin, maano siya, hindi siya kasi ganun katigas. Ang tigas! Anyways, paghilamos na pala ako. Nagpas rin ako bago ako nagkape, no? Tapos, nabis ako mamaya, punta ako ng city. Yung araw to is 3rd year anniversary namin ng aking asawa. 3 taon na kaming kasal ng asawa ko. So, ayun. 3rd wedding anniversary. So, may gift sa dyan. Ayan, no? Sa likod ko. Ayan, nakalagay yan sa dyan. Hindi ko pa ina-attempt buksan kasi sabi ko mamaya ako na lang bubuksan. Pero, ang magiging laman niyan siguro kung hindi kwintas, earrings, basta jewelry, something kasi yan yung yan. So, pakita ko sa inyo mamaya. So, excited na ako makita siya pero I'm holding myself to open para, alam mo yun, mamaya natin siya bubuksan. Papakita ko sa inyo. Ayan. So, may trabaho yung asawa ko ngayon pero, tawag ito? Hindi ganun katagal. So, kaya ayun. Sama ko kayo mamaya sa plano namin kung ano yung gagawin. But, pupunta muna ako ng city. Nabibilihin lang ako, tapos magluluto tayo. Kasi magluluto ako ngayon ng pansit bihon. Kasi diba, pag kami mga celebration, yun yung mga, yun ang usually na niluluto natin, yung mga pansit, ganyan. Ang gaga. Hi guys, update! So, nakapag na pala ako, nakabihis na ako. Dahil punta na ako ng tawag ito? Ng city, sa bayan. Kasi nga, alam niyo ba, kahapon nandun ako. Kaso lang, pinag-iisipan ko pa kasi kung ano yung bibilhin ko na regalo ko sa asawa ko ngayong anniversary namin. So, tapos, ayan, may regalo, binilagay niya na kaagad yung regalo niya ngayon, yung regalo na siya dyan sa akin. So, hindi ko pa siya binubuksan. So, mamaya ko siya bubuksan, and then, pupunta tayo ng city, samahan niyo ako na magtingin kung ano yung pwede nating mabili sa kanya. At ito yung aking outfit. Wait a minute. Kita niyo ba? Charahan na sa kayo lagayan ng Wait. Guys, update. Sa labas na pala ako. Punta na tayo ng bus point. As in, napakalapit ng bus point dito sa bahay namin. Hindi ko alam sana yung bus ay hindi pa nakakaraan, no? Pero alam ko hindi pa kasi may oras pa eh. So yeah, and I'll see you guys later. Guys, andito na ako sa bus point. And ito ang bus. Akala ko talaga, yun na yun, oh. Yun pala hindi. Nakapause pala yung bus. So, yeah, waiting pa rin. Sana nga dumaan siya. Pero pag hindi siya dumaan, pwede naman maglakad. 15 minutes. Yan. 15 minutes yung lakad mula dito sa amin pumunta ng city eh. Tinatamad kasi ako maglakad. Ayan, mainit sa haring araw. Umiinit siya pero hindi ganun kainit. Malamig pa rin. So, kita niyo ba ako? Against the light pa. Anyways, dumating naman yung bus. No? Medyo lang siya. A little bit. Late to the time. But anyways, I've got here. Safe and sound in the city. And I'm walking now. Going to the shops. Ang init. Kita niyo yan? I'm trying my best not to be shy while talking to the camera. Mas maganda sana kung meron akong lagay sa yung earphones. Nakalimutan ko kasi. So yeah, nakabili na tayo ng gift. Ito na. Pinabalot ko na rin dito sa Galleria. So akit tayo sa taas. Tingin pa tayo ng tingin-tingin lang ng konti. Tapos
uwi na din kasi maya-maya uwi na yung asawa ko, guys. Magawin niya ngayon. So, yeah. Finally, nakapag-decide na talaga ako kung ano yung binili ko sa kanya. So, yeah, hindi ko na pa nakita sa inyo doon. So, malalaman nyo na lang yan pagka binuksan niya. Alam ko matutuwa siya na parang hindi. Ganun. Matutuwa siya na hindi. Ganyan. Hati yung magiging reaction niya dito kasi natanong ko to sa kanya dati. Tapos sabi niya, wag daw. Pero kasi, lagi siyang nagre-reklamo na ano na nga yung kanyang ano. So, sabi ko sa kanya, yan na lang ang regalo ko sa'yo sa ano, sa anniversary natin. Tapos sabi niya, wag daw. So, pero binili ko pa din kasi ganun yan siya. Magwawag-wag yan siya. Pero masaya rin naman yan siya pagka binigyan mo. So, yun. Okay, so, dyan ako galing. Sa Galleria. And, lumabas na ako kasi anong oras na. So, iniisip ko kung pupunta ba ako ng ibang shop. So, uwi na ako ng bahay. Parang gusto ko na umuwi ng bahay kasi nabili ko na naman. Ito lang naman talaga yung ano ko ngayon dito. This is the only thing I need to do or ito lang sadya ko dito ba? Diba? Nag-English pa tapos nahihirapan. Basher. Pasok. Anyways. Iniisip ko kung kung uuwi ba ako or magtitingin muna ako ng a little bit. Kasi pinag-iisipan ko talaga, alam nyo ba, dalawa kasi pinag-iisipan ko kasi dalawa yung mga reklamo niya. Dalawa yung ano niya sa akin noon. Tapos sabi niya kasi nasira na. Tapos yung isa ng pasira. Pero alam ko mas importante ito. Kasi mas madami siyang mas madami pa siyang mga iba doon na na sapatos. Sapatos kasi yung isang nasa isip ko. And then, tapos yung isa ito, yung nabili natin ngayon. So, kaya ito na lang yung binili ko, hindi na sapatos. Kasi madami pa naman siya mga ibang sapatos sa bahay. At mas madaling bumili ng sapatos siya. Ganon. Pero ito kasi, ayaw talaga niya, pinag-iisipan pa niya ng sobrang tagal. Kaya wag niya nang pag-isipan. Ito na yung regalo ko sa kanya. So, yun. And, yeah. Update na lang kayo guys sa bahay. And, see you later. So, dito pala ako sa shop. Naghanap ako ng tinapay na magandang bilhin, no? Hindi ko alam kung anong magandang bilhin. Wait. Ano tayo nito? Hindi mo kayo dyan. Dito ako. Kailang may tinapay silang ganito. Laki. Bawo. I'm not sure if this is good. Sarap kaya. Hi! Nag-vlog ako. Hi! Ayaw mo sumali. Kamusta? Kamusta? Ayaw mo sumali. Andyan siya, Rick. Nangyayon ka mga. Ito, masarap kaya. Ay, pakita kita dyan. Nandyan siya, oh. Hi! Nakita ka. Rick. So, ako namin sa church. Hindi ako ng tinapay. Masarap kaya to. Rice fruit. Siguro masarap to, no? Uy, parang ang labon yung ko. Pero nakikita niyo ba ako? Tingnan niyo yan. Anyways, tapos na pala ako. Napagkwentuhan ako doon sa aking kakilala, sa aking na yung ka-churchmate namin. So, yun. Kwentuhan lang kami, ganyan. So, yeah, pauwi na pala ako. Tapos na ako doon. Uy, ang ganda ng dress na to, pink. Alam niyo ba, pag nakakita ako ng pink na damit or something, nag-heart talaga yung eyes ko. Kasi sobrang love ko yung color. Pink or purple or lavender, something like that. Yung hindi masyadong matingkad yung kulay. Na yung mga lang. So, yeah. Pauwi na ako. At tayo magluluto pa ng pansit sa bahay. And update you guys later. Dito na pala ako sa loob ng bus. And ako pa lang din ng pasahero. Maliit lang ito na bus. Yung maliit na bus. So hi guys! I'm finally home. At ako ngayon ay magluluto na ng ating pansit. Anyways, bumili ako ng 2 cola. Bumili pala ako doon sa sa Riven ng nakasale yung pizza nila. So bumili ako ng paborito naming mag-asawa. Ang asawa ko is spinach,
Sa akin is salami. Ay, salami. Hawaii. Naka-sale. Alam nyo ba, pag naka-sale lang ako, bumibili ng mga ganito. So, magluto tayo ng pansit. Ating gulay. Saka, gulay. At gulay. Itong ating meat. So, let's make it. And then, well, I'm gonna cook. Hi guys! Hello! Before tayo magluto ng pansit, pakita ko sa inyo kung regalo ng aking kasawa sa akin. This is a Swarovski. Swarovski. Open na natin siya and I'm so excited what is inside. Ayan, naka-box eh. Oh, it's color white. Oh, ito yung nakalagay sa loob, oh. Ayan, makikita mo may picture. Ayan. So, ibig sabihin niya ng loob. Tingnan natin. Earrings. At, as I can see here, hindi siya dipakaw. Alam na alam ng asawa ko, yung aking kakilanlan. Aray ko. Uy, ba't ang hirap-hirap to buksan? Ano yan? Aray! Paano ito tanggalin? Aray! Sos Maria. Bakit siya matanggal? Gamitan natin ng susi, guys. Para. Ayun. Oh! Aray ko, ayan. May duck. Kasi, taga to ng Swarovski. Ayan ang kanilang logo. Oh! Ano kaya itsura? Oh! Wow! Alam ng asawa ko ang kulay na gusto ko. Ang ganda! Sobrang ganda. May ano pa dito? Sobrang ganda niya, guys. Ayan o. Ay! My favorite color. Pag nyo napasalin niyo, ang ganda. Kumikinang-kinang. Alam niyo ba ito? Oops, mag-focus ka na. Itong heart na ito. Ano din to ng asawa ko sa akin? Swarovski rin to. Ang ganda kasi ng mga bato nila. Kumikinang-kinang. So, yun ang gaganda ng mga ano nila. Swarovski rin yun ng heart na yan. Ayan. Oh, ang ganda. I like it. Diba kumikinang-kinang? Ano ba yan? Ayaw mag-focus. Ayan, ang ganda niya. Wow. Sobrang pretty. Tapos ito yung kanilang card. Yung mini card. Uy, ang ganda. Ang ganda kasi hindi dipakaw. Alam nyo ba? Ayaw ko kasi ng dipakaw. Parang nag-ano yung sa tenga ko. Same sila dito, oh. Ayan, oh. Pakita ko sa inyo. Ayan. Kita niya. Ayan. Ano rin to, guys? Swarovski rin to. Ang ganda-ganda kasi ng mga bato nila. Yan. Hindi ko alam kung ano ba, in-order ba niya ito online o I don't know, o binili niya ito dati nung pumunta kami or paano ba to? Ba't parang hindi ko siya matanggal, guys? Hala ko, paano to tanggalin? Hala ka, masisira ako pa to yata. Hala ka. Or baka naman na-stretch to? Ay, grabe yung lagayan niya, no? Ayan. Nakaganyan pala ng sobra, Sos Michelle. Uy, ang ganda. Ang ganda. Huwag yun na pasalin yung kuko ko. Ang ganda. Purple, tapos may pa-heart siya na, may pa-ano siya dito sa ano. Ay, ang ganda niya. Uy, I have a new earrings. Thank you so much, my dear. Love-lovey. Ay, itabi ko muna yan kasi nga. Ganda. Ang ganda niya.
Thank you, my dear Lovey. My Lovey. Thank you so much for the beautiful earrings. Oh, so pretty. I like it. The color is so giving. I like it. I like it super. So, lagay natin dito, guys. Sa box. Tapos, yung nabili natin na gift sa kanya, nandito na din. So, yeah. Sabi natin dyan, magluto na tayo ng pansit. Ayan, nakalimutan ko kasi sabi ko ipapakita ko sa inyo. So, yeah. Yan na. Tabi natin dyan. Nandyan pala yung gift ko rin sa kanya. Wait. Tara na! Magluto na tayo. Pero first of all, ikot-ikot ko kayo. Hiwain ko lang mga itong lahat ng itong mga ingredients natin. And then, I'll be back for cooking. So, hi guys. Tapos na pala akong hiwa ng lahat ng mga ingredients natin for pansit. So, these are the ingredients. I'm thinking of putting this mixed vegetables. Ito ay frozen. But, yeah, I think not na. Kasi I have a lot of, ingredients here now. So, yeah, let's make it. Dahil ang gagamitin ko ay pork na walang taba. Kasi wala akong makitang pork na yung, pork belly. Wala akong makitang ganun dito sa Aldi. So, lagyan natin ng mantika. Ayaw ko sanang lagyan ng mantika dahil mamantikain natin yung mismong pork. But, wala. So, lutuin na natin. Konti lang ang So, yeah. Alam nyo ba, 1/8 ang tulutuin ko. Kasi di ba ito ay 1/4 ito. So, niluto ko na nung nakaraan yung isang peraso. So, isang peraso lang to. Kasi kami lang naman na aking yusawa. At konti lang naman yan siya kakain ito. Tapos ako nang kakain. Ano yun? So, yeah. So, tinanong ko kasi siya kung ano yung kakainin niya pagdating niya ba. So, sabi niya, pag-isipan daw niya. Pero wag daw ako magluluto. Pero magluluto ako ng ganito. Kasi wala nga kaming plano ngayon. Wala kaming plano talaga kung saan kami pupunta. Kung ano gagawin namin sa mismong araw na ito. Ang sabi ko lang sa kanya, punta tayo ng simbahan at magsindi ng kandila at magdasal ba. Yun ang anak ko sa kanya talaga. So, pagkatapos, ay pupunta kami ng gusto kong pumunta ng simbahan at magsindi ng kandila. So, at yun naman yung namin. Tapos, wala kakain sa labas. Ganyan lang naman. Simpleng lang ba na salamat kay Lord. Alam niyo yun. It's, it's better to, it's better or it's good na dapat lagi kang nagdadasal, papasalamat kay Lord sa lahat ng bagay. So pinahandar ko pala yung aming, tawag ito? Yung pampaano sa usok. Bababad ko pala ito konti. Konti lang. Konting babad. Lagyan na natin ng pork. Wala yung nilagay ko na pork, yung na lang to, yung minute na pork steak, pang steak siya na meat ba. Yun na lang din na nilagay ko kasi walang iba. To? Konting luto mo lang dito, hindi to matigas na klaseng kasi na siya. Tapos, ilalagay ko natin yung mga iba pang tapos luto na yan siya. So, ayan na nga, nakapagluto na pala ako ng pansit. So, at nakakain na rin pala ako ng konti. Nakalimot talaga ako yung kalimot ko talaga, ayan. So, kaya ayan, so nasandok ulit ako para pakita sa inyo na kumakain. Kasi nakakain na talaga ako. So, kumain na ako dyan, guys. At ayan, yung asawa ko din, kumakain na rin yun siya ng pansit. Ayan, tapos sabi ko, kain lang kami ng a little bit. Kasi nga, ayun, napag-isipan na namin lumabas kami at kakain kami sa labas. Ayun, so, sobrang aga pa niyan guys, as in 3:00. So, isip namin siguro mga 5:00, 6:00 is kami lumabas para naman sa dinner namin. So, lang namin 'to muna, snack. So, ayun. So, kain tayo guys ng pansit. Ang sarap-sarap ng pansit. Tapos syempre may papanta tayo diyan. So, para sila, partner. It's a big plate, yeah? It's a big plate. It's full. It's a whole lot.
Food is finished.